Kung naghahanap ka ng isang panibagong laptop at hindi mo alam kung saan ka magsisimula, panoorin mo ang video na to para mahanap mo ang perfect laptop na para sa'yo. Ito ang aking new and improved laptop buying guide. Tara, pag-usapan natin to. So it's been 3 years and a few kilograms ago since nilabas ko yung first video ko sa YouTube kung saan pinag-usapan natin kung ano nga ba yung dapat yung inisip when buying a laptop. Dito sa video na to, ipapasok natin yung mga panibagong experiences na nakuha ko from reviewing laptops at saka yung mga knowledge na natutunan ko since 3 years ago. Aside pa dyan, magdadagtag tayo ng mga data at saka yung mga ideal values na kailangan nyo hanapin according sa preference nyo sa paggamit ng isang laptop. So dito, at least mas madedefine nyo talaga kung ano nga ba ang hinahanap nyo mula sa inyong perfect laptop. Keyword natin dito guys is sa inyong perfect laptop. As always, or since before pa naman, wala talagang perfect laptop na nag-exist. Pero after ng video na to, most likely mahahanap nyo yung perfect according to your preferences. Kasi pag na-define natin kung ano nga ba yung mga hinahanap nyo mula sa isang laptop, most likely mula sa options na sandamukal nga naman talagang pagpipilian natin, mahanap nyo yung the one na laptop na para sa inyo. Again, sana mag-subscribe kayo dito sa ating channel, i-like yung video, i-share kung sakaling makakatulong tong video na to sa inyo. So ngayon, simulan na natin kung ano nga ba yung dapat nyong tinitingnan. Para sa akin, meron talagang tatlong main factor na kailangan nyong i-define when buying a laptop. Unang-una yung budget nyo para sa inyong laptop. Napaka-important ito kasi pag na-define nyo na kung magkano talaga yung willing yung gastusin, madali nyo kagad masasala yung napakaraming options na available sa ating market. Next naman na factor yung performance ng isang laptop. So ang tinutukoy ng performance yung mga bagay or quality ng laptop natin na directly talagang naapektuhan yung trabaho na kaya niya matapos. For example na lang, pagdating sa mga CPU ng ating laptop, kapag masyadong mabagal ang CPU mo, mahihirapan ka talagang matapos yung trabaho na kailangan mong tapusin. May mga chance pa na baka mag-crash ang laptop mo bago niya talaga magawa ang kanyang trabaho. So ito yung dahilan bakit talaga napaka-important na ma-define yung performance na hinahabol nyo mula sa isang laptop. Lastly naman yung design and portability ng ating mga laptop. So ito naman, tinutukoy nito yung mga quality mula sa isang laptop na hindi directly naaapektuhan yung trabaho na kaya niyang tapusin. However, naaapektuhan nito kung paano nyo gagamitin ang laptop nyo for day-to-day use. For example, yung bigat ng isang laptop. Hindi lahat sa atin minamind yung bigat ng isang laptop. Pero for someone na nagko-commute lagi, baka napakalaking factor sa kanya na magaan yung laptop na ginagamit niya. Again, hindi maapektuhan ng bigat ng laptop mo yung performance or yung work na kaya niyang tapusin. However, maapektuhan niya yung kung paano mo gagamitin yung laptop mo. So, ayun, na-define na natin yung tatlong main factor when looking for a laptop. At kung saan nagmi-meet yung tatlong factor na to, dito lalabas yung the one or yung perfect laptop na para sa'yo. So, kaya ko nga nasabi na walang perfect laptop sa mundo dahil yan, depende talaga sa mga preference nyo. Ngayon, kung titingnan nyo sa ating Venn diagram, meron nga lang tayong conflict. Kadalasan, hindi talaga nagmi-meet ang tatlong factor na to. Kapag nag-focus ka masyado sa budget at saka sa performance ng iyong laptop, madalas nasa-sacrifice yung design at portability nito. Either hindi siya ganun katibay or masyadong bulky yung mga ganitong klase ng laptop. Kung nag-focus ka naman doon sa budget at saka design and portability na hinahabol mo sa isang laptop, kadalasan nagiging underperforming ang mga laptop na ganito compared doon sa mga laptop of the same budget na nag-focus naman sa performance. Ngayon naman, kapag nag-focus ka sa performance at saka sa portability ng laptop mo nang medyo isinasantabi mo ang budget, most likely sobrang mahal ng mga ganitong klase ng laptop. Nakukuha mo yung pinakamagandang specs, yung pinakamagandang portability at magagandang design at features mula sa isang laptop, pero most likely, sobrang mahal nito. However, sa multitude ng laptop na available sa ating local market, after defining itong tatlong factor na to, most likely merong chance kung saan magmi-meet sila para mabigay sa inyo yung the one perfect laptop na para sa inyo. O diba, parang love lang yan guys. Kapag na-check lahat ng checklist nyo, ayan, boom, in love. So ngayon, ang tanong, paano nyo specifically talaga ma-define magkano nga ba Kuya Alvin yung dapat ko binabudget sa laptop? Ano nga ba dapat yung performance para sa mga gantong klase na trabaho? Or ano nga ba yung mga features na hinahanap ko mula sa laptop kung ganito yung gagawin ko?
Ngayon natin i-define yung mga preference nyo according dito sa tatlong factors na to. Simulan muna natin with budget. So para sa akin, sa lahat ng experience ko, ganito ko i-define yung mga budget range natin for a laptop. Meron tayong budget-friendly, meron tayong mid-range, at saka meron tayong premium na klase ng mga laptop. Usually, pagdating sa mga traditional laptops, yung mga budget-friendly ay nagre-range from 10,000 pesos to 30,000 pesos. Para naman sa mga mid-range laptops, ito ay nagre-range from 30,000 pesos to 70,000 pesos. Lastly, kung kayo medyo mataas ang budget, nagre-range yan from 70,000 pesos onwards. Dahil from experience, meron na tayong mga laptop na umabot ng 200, 300,000 at upon checking Google, meron na din mga laptop na nagkakahalaga ng milyon. Pero ang basic rule ko lang pagdating sa mga budget natin sa ating laptop, the higher the price, the less compromise. Bago tayo mag-move on, sasampalin ko lang kayo ng katotohanan. Medyo mahal talaga yung mga magagandang laptop. Malamang syempre kapag maraming features or capabilities ang laptop na yan, hindi sila ganun kamura. Laptops are an investment na kayang mabigay sa iyo yung work or output na hinahanap mo. So, medyo kailangan willing ka din mag-invest kapag marami kang hihingin mula sa kanya. Moving on, doon naman tayo sa performance factor ng ating mga laptop. So, pagdating sa performance, mas strict tayo sa mga values na ibibigay natin. Medyo objective yung approach na ibibigay natin kasi yung mga values na to will directly affect kung ano yung output na magagawa nyo mula sa isang laptop. If sakali kasing makompromise ng sobra ang performance ng iyong laptop, most likely makaka-encounter ka nga ng issues sa mga output na kayang gawin ng laptop mo. Syempre, ayaw naman natin yung ganun kasi sayang naman yung pagbili natin sa ating mga laptop. So para sa akin, sa panahon ngayon, yung performance sa ating mga laptop defined by the CPU, the GPU, the RAM, the storage, at yung additional ngayon yung screen at saka yung kanyang speakers. I-explain ko yan lahat mamaya. Pero to simplify yung ating performance, i-compare natin siya sa ating brain. Simulan muna natin with the CPU and GPU. Pagdating dito sa dalawang to, para silang ating left side at saka right side ng brain. Kung saan, ang explanation sa atin, meron tayong logical part at saka creative part ng ating mga utak. Ang ating CPU or ang Central Processing Unit ang ating logical part ng brain. Ito yung nag-analyze ng lahat ng data na pinapasok at nilalabas ng ating laptop. Next naman yung GPU. So ito yung parang creative part naman ng ating brain. Ito yung nag-analyze ng data na binibigay ng ating CPU para magawa niyang images ito at makita natin ito sa ating laptop. Basically, either of these two kailangan ng laptop mo para magamit mo yan. Pag nawala yung isa dyan, most likely, hindi mo magagamit ang laptop mo. So ayun, ganun ka-important ang CPU at GPU. Focus tayo ngayon sa CPU, yung Central Processing Unit o yung logical part ng iyong laptop. So globally, meron tayong tatlong sikat na brand pagdating sa CPU or also known as processors. Unang-una, syempre, yung mga Intel na CPU. Pangalawa naman, yung mga AMD or yung kinikilala din natin na mga APU. And finally, yung mga Apple naman na CPU or yung mga tinatawag naman nila na chip. So at least na-organize nyo na kung ano nga bang ibig sabihin ng mga gantong letters kapag bumibili tayo sa ating laptop. Ngayon, para saan ang mga CPU na to? From my experience, mahahati natin ang klase ng mga CPU or processors into 3 different levels. Meron tayo yung mga basic CPUs na kayang tapusin yung mga basic work, browsing, office work, media consumption. Usually, yung mga CPU na nag-fall under yung basic category yung mga Intel Pentium, Intel Core i3, at saka AMD Ryzen 3. Meron pang mga ibang examples pero i-elaborate ko na lang yan in another video. Tapos, meron naman tayo yung mga mid-level na CPU na mas kayang makatapos ng advanced work. Yun nga lang, hindi ganun kabilis, pero at least ito yung entryway natin kung sakaling gagamit tayo ng mga heavy apps. Pagdating sa mga mid-level CPU, dito pumapasok yung mga AMD Ryzen 5, Intel Core i5, at saka Apple M1 chip. If ever naman na kailangan nyo yung sobrang bilis na tapos ng trabaho, sobrang bilis na pag-process ng data, kailangan nyo syempre yung mga advanced na CPU. Pagdating sa ating mga advanced na processors, dito naman nagpo-fall yung mga CPU na katulad ng AMD Ryzen 7, AMD Ryzen 9, Intel Core i7, Intel Core i9, Apple M2 Pro, Apple M2 Max, mga gantong klase ng CPU. Madami pang mga details pagdating sa CPU ng ating laptop. Meron yung mga generation, iba't ibang klase depending on their use case. So yung mga gantong bagay siguro i-discuss ko ulit on another video. Para din madali pagdating sa mga klase ng CPU, kadalasan, the higher the number, the better the performance. Ngayon, mag-move on naman tayo sa GPU ng ating mga laptop. Ito hindi ko masyadong na-cover last time. So pagdating sa mga GPU or yung Graphics Processing Unit, ito nga yung creative part ng ating mga utak.
Ito basically yung mga nagre-render ng images para may makita tayo sa ating monitor. Without the GPU, wala tayong makita sa monitor ng mga laptop natin, especially nowadays. So, paano nyo malalaman kung ano dapat yung GPU na kinukuha nyo? Meron dalawang klase ng GPU pagdating sa mga laptop. Meron tayo yung tinatawag na integrated GPU. Ito yung mga GPU na built-in na talaga sa ating mga CPU. Kunwari, pagdating sa mga Intel CPU, especially before, ito yung nakikita natin na Intel UHD graphics. O kaya Intel graphics gantong number. More on for basic use lamang to at kung sakaling plano nyo mag-graphical work, kakailanganin nyo ng extra power. Dito ngayon pumapasok yung mga dedicated GPU sa inyong mga laptop. Yung dedicated GPU, basically yung stand-alone na GPU, totally separate mula sa ating mga CPU at ayon, nagbibigay sila ng added power para magawa yung mga extra trabaho na kailangan natin. If plano nyo maglaro sa mga laptop nyo, medyo requirement yung mga integrated GPU at kung kailangan nyo gumawa ng mga graphical work, mga photo editing, video editing, yung mga architects, interior designers at saka engineers dyan na gumagamit ng AutoCAD, most likely, kailangan nyo ng dedicated GPU sa inyong mga laptop. Para sa mga nagugulan, dedicated GPU, tinatawag din siyang discrete graphics minsan. So, medyo interchangeable yung term. So, ayun, at least para aware kayo. Ngayon naman, since nagsimula ako mag-YouTube, naglabas ng mga panibagong klase ng integrated GPU yung ating mga brands. Nauna actually yung AMD dito kung saan meron silang AMD Radeon Graphics na powerful enough para makagawa ka ng light gaming at saka light video editing. Of course, naglabas din eventually ang Intel ng Intel Iris Xe graphics na may capability din ng light video editing at saka light gaming. So kung nakikita nyo yung mga ganitong logo, usually ganun yung ibig sabihin nun. Aside pa dyan, syempre yung mga Apple M Pro na mga chip. Ito yung talagang sikat ngayon sa mundo ng creatives dahil lang sa tindi ng power na nagagawa nila kahit integrated at hindi standalone ang GPU nila. Dahil may mga certain benefits yung ganitong bagay. So again, kung habol nyo lang naman yung basic na klase ng rendering, kahit doon kayo sa mga basic na integrated, kung kailangan nyo naman nung mas advanced at gusto nyo makatipid, pwede kayo sa mga advanced na integrated GPU. Pero kung ang habol nyo talaga sobrang lakas na rendering performance, most likely kakailanganin nyo yung dedicated na mga GPU or pwede din yung mga Apple integrated GPU sa kanilang mga chip. So ayun na yung ating CPU at GPU. Move on naman tayo pagdating sa RAM at saka sa storage ng ating mga laptop. Kung meron tayong left side at saka right side ng brain, madalas din siguro na pag-uusapan sa atin yung long-term at saka short-term memory natin. So mahalin tulad din natin ang RAM at saka storage pagdating sa mga utak natin. Yung RAM yung nagsisilbing short-term memory ng ating mga laptop at saka yung storage naman yung nagsisilbing long-term memory ng ating mga laptop. Sa RAM, basically nagaganap yung pag-transfer ng files ng saglitan lamang na kailangan magamit ng ating CPU at GPU pero hindi matagal enough kung kaya't mawawala din ito agad. Pagdating naman sa storage, ito yung mga files na kailangan talagang laging nandyan para makapag-operate yung ating mga laptop. Obviously, dito nakalagay yung ating mga programs, dito nakalagay yung mga files na sinesave natin, yung mga documents, yung mga photos, yung mga videos, lahat yan nakalagay sa ating storage. Ngayon, simulan muna natin doon sa short-term memory ng ating laptop o yung tinatawag nga nating RAM o yung tinatawag nga natin na random access memory. At sa context ng ating pinag-uusapan, pag-uusapan natin specifically yung DDR-SD RAM or Double Data Rate Synchronous Dynamic Random Access Memory. Meron din kasing ibang mga klase ng RAM pero when buying a laptop, basically ito yung kadalasan nating pinag-uusapan. So kung may kita nyo sa tabi ng mga specs ng ating laptop, dito yung mga 8GB RAM, 16GB RAM at nakalagay sa tabi nito yung DDR5, DDR4 or DDR3. So currently meron tayong 5 generations na ng DDR-SD RAM. Ito ay yung DDR na na-release ng 2000, tapos meron ng DDR2, DDR3, DDR4, and currently DDR5. Upon checking yung mga laptops ngayon, kadalasan ang ginagamit pa rin natin DDR4. Most likely sa mga mas premium laptops may kita ang DDR5 na ang ibig sabihin lang nito mas mabilis yung pag-input at output ng data sa loob ng ating mga RAM. So syempre, mas mabilis mapaprocess ng ating CPU at GPU yung data na lumalabas-pasok sa ating mga laptop. Mas mabilis makapag-open ng files, mas mabilis makapag-open ng tabs, mas mabilis lang basically everything. So ano ngayon yung ibig sabihin ng size ng RAM natin? Yung madalas nga din natin nakikita, either 4GB, 8GB, 16GB, or 32GB. Basically, ito naman yung capacity ng ating mga RAM.
Hindi porke mabilis yung RAM natin, mataas ang capacity niya. Siyempre, kung mabilis yung RAM natin, kapag napuno yan, may tendency na mag-crash yung ating mga laptop. Ito yung dahilan kung bakit kapag nagko-code ka, nagre-render ka, or naglalaro ka sa laptop mo, medyo mas kailangan mo ng mataas na capacity. Currently, anything below 8GB of RAM, for basic work ang kanilang purpose. At kung sakali namang advanced work ang kailangan nyo, ideally naman, more than 8GB of RAM ang inyong ginagamit sa inyong mga laptop. So at least ngayon, may idea na kayo kung ano ba dapat yung ideal RAM para sa perfect laptop nyo. Ngayon naman, when it comes to storage or yung long-term memory natin, of course, malaking priority sa atin yung kanilang capacity. Sa ngayon, ang kadalasan nating nakuha 256GB, 512GB o kaya 1TB ng storage. Yan syempre, depende sa pangangailangan nyo. Kung mas madalas kayo mag-save ng files sa loob ng laptop nyo, most likely kailangan nyo na mas malaking capacity. Pero kung sanay din naman kayo na ang files nyo available na lang online, most likely mas okay na sa inyo yung mas mababang capacity. Ngayon, ang kailangan nyo isipin anong klase nga ba ng storage ang hinahanap nyo mula sa isang laptop. Ito ba yung HDD o kaya SSD na klase ng storage? Ang HDD yung mga mas sinaunang klase ng storage kung saan mas malaki yung capacity nila for a cheaper value pero ayon mas mababa ang transfer speed. Pagdating naman sa mga SSD talagang times 5, times 7 or even times 10 pagdating sa transfer speed compared to the HDD. At sa ibang tao, napakalaking bagay ng ganun kabilis na transfer speed. Yun nga lang, dahil sa ganitong technology, may kamahalan ang mga SSD na storage. Isa pang quality ng SSD na storage yung kanilang compact na size. Dahil mas maliit sila, mas kayang paliitin ng mga manufacturers yung laptop na ginagamit natin. Kung kaya't pagdating dun sa mga ultrabooks or yung sa mga ubod ng nipis na laptop, SSD ang storage na kanilang ginagamit. So yun na ang CPU, GPU, RAM at storage ng ating laptop. Ngayon, doon naman tayo sa video at saka audio performance ng ating laptop. Pero medyo mahaba na yung video natin kasi ayun nga, inelaborate ko yung mga details unlike before. So hahatiin ko na lang ang video na to into a second part para ma-absorb nyo muna yung mga sinabi ko at panoorin nyo yung second part ng ating video once na na-process nyo na yung mga sinabi ko. Anyway, kung so far nakatulong ang aking video, hopefully mag-subscribe kayo sa aking channel. Ayun, i-click nyo na rin ang ating bell icon, i-like ang video, and of course, i-share na rin to para sa mga gusto ring matuto about laptops. Again, ako si Alvin, ang inyong tech guy. See you next time. Ingat! Nagustuhan nyo ba ang video ko? I-check out nyo ang aking channel for more phone, gadget, and laptop reviews. Tapos, meron pa akong tech tips and guides. Mag-subscribe by clicking the subscribe button below at i-hit nyo na rin ang bell icon para sa mga susunod ko pang videos.